sa pagkawala ng trabaho ko, ay nagpilit din si nanay na maglako ng gulay sa paligid namin. Hanggang sa noong araw na iyon ay nagmamadali si nanay para makitala yung tinanghali siya nagising. Doon na nga nangyari ang aksidente. Matapos ko may kwento sa kanya ang lahat ay humingi pa siya ng pasensya dahil nga sa maligtabang ang kaya ko niya. Ang sabi ko ay hindi maliit ang 4,000. Kaya nga kumapagod kasi parang ang insensitive ko at hindi ko man lang na itanong sa kanya kung bakit siya nasa ospital. May dinagaw ba siya o siya mismo ang nagpatingin. Hindi ko alam kung bakit parang ang tagal na niya akong kakilala. Sinabi niya na kung hindi lang siya napatanggal ng bato sa abdo ay marahil ay natulungan niya ako sa pagpapaoperatin sa nanay ko. Nagmatinig ko yun ay sobrang iyak-iyak. Isusuli ko na sana ang ibinigay niya dahil kailangan niya din pala ng pera, pero pinigilan niya ako. Ang sabi niya na hindi naman siguro aabot sa eksaktong 50,000 ang gagastos